tapos mo din yung estudyante ko, then nagpapakalman sa auto ko na din. Ngayon magaling kita yun, ngayon, nagpapit ako na. Baka na may kargahan ko, pero baga sa utang ko sa din. Pero, 4x4, pilit ka mulo, may karga, pati mga baga, mga sako. Tapos, may, may driver sa taas. Pero, kargahan, ako lang, kargahan ba mga pay? Kasi kahit kung ba na ito, sabi niya nini, ano itong ban, pwede man kargahan. Sarado, dahil.
Oo, isinan si Ibu. Ano? Ano dito? Imagine gusto ayaw. Dito.
Kapon, ikaw yan. Doon dito kasi ako pagdalo ko, ito ang lolo. Yun, ano yung kapatong tayo? Ayun yung may loob. Kapon lang, wala akong pagdalo. Try sa akin dapat. Ito, ito lang doon. 1,000. Ano mo, pagkuha mo. Ito, ano, nagiging luang aldaw, 2,000. Tuta na kayo. So, hindi pwede ka parang dito. Ito mo din eh. Maka, makikita mo na dati mo. Makikita mo. Ito mga kailan na tubig. Ito, malakas pa rin. Sabi mo, kung mga parang nila, kung pulo sa rin. Ano ba? Pinakaon ko ito kung bago.
Saan nabili niyo? Ito yan mo na lang. Ito mo. Gawa na ba? 29 na nabili. Okay, Santos. Yeah. Bawal kaya mo? Oo, sa kulit. Yung gana. Gana, ano,
Pero ito, 59, 59. Ganun. May raffle ka sa 10 pa rin sa raffle. Gamit ko sa pagbuhin mo. Ay, sa katawan. Tutumin yung sila, no? Punto. Pili ka magana sa tutumin. Pili ka magana. Tapos may motor. Manood ang ano sa ticket. Pili niya lang. Ito yung sa, ano, tulong tawa na. Nakita mo lang sa ticket. Tulong tawa naman ako sa ticket. Sa ano ba, dito lang sa kapit. 2021. Sa Mayo. Kung baga mo na kita ang convention na ako dito. Kung ano sa utang. Bago ito pakalaan. Dapat kumahal ka nila po ng tao. Dapat kumahal. Kasi kung pala, okay na ito. Pero may mo man, may bubo. May bubo. Pag may bubo kami, mga ticket sa mga. Kaya ang ano, namin pa, may gano'n. May pakatod o
Nagkakalit ko. Sabi ko, para mo lang sa mga para mo lang sa mga kaya kaya pala nito, ito, makibutan ko, tutong ko na yan. Hindi ka ba ito, mag-rate? May challenge na pala ito. Pag, sabi mo, may daman, rakit ka. Ito, masting na. Kaya yun yan. Sabi nila, kaya naman nila, kaya naman sa mga bakal na marami ko. Ang dala ko makain talagang people na nangyayari. Kasi kung anong sigado, ito siya, hindi sa pagod lang. Mga maralo, maralo. Kung hindi na pato, pinakalang na pato. Kaya kung hindi ko, siguro na. O, pero medyo, may mga po na yan, yung pang-unang, yung pang-unang. Kaya hindi ko tanong mo yung rapon, may rapon ka. Dahil yung siya na marami na kayo, kung papulit, kung tayo dito mo, kaya yung panagya, yung rapon ka, pero nabigit ka. Tapos, oo.
May takot na ito. Ayos yan. Saro, wala. Gusto ayo. Takot na. Murad. Ikaw. Sa kuya. Diyan. Yan pinagawa ng pagtao. Ano mga dyan? Ano ba ba ang picture dyan? Ito pa ko niya. Ano niya na? Ito sa kantin. Yang sa kantin naman? Diyan. Diyan na ay maray. Kumain na mo kahit ano hindi mo pala ito. Pero pwede na mo ito.
para naman. Sino mo nangyari ito? Bakit na kaya ang dami ng gusto mo? Dati din mga variant. May gusto kaya. Naniningit naman yan. Ang mura. Ang layo. Ang layo. Yan na nga, dito. Pag i-video mo, link mo sa akin. Yes, sa pag-link natin. Ayan. Roslyn, HM5.
zero card. Kaya na-send niya, ulit ulit. Pag-ulit mo kanibigay mo yung mga anak, ito ang medyo. Dati ba kung araw ka ng WP? Nilumid na pa na. Dati ito. Link na yan. Ayan mo ka. Ayan, Microsoft Word. Ayan, Microsoft Word. Mapadownload ko na. Yun mo na eh. Hinihintay mo pala yun natin. Ganyan mo man yung picture. Ayan mo na i-edit. Ayan, may edit nito. Wait mo, limit na. Pag ano, Microsoft Word, i-convert mo sa kaya PDF.
Ako na, ano, plastic tayo, no? Ako, magugulang mo yun. Kaya magluluto. Ano ang dapat luto?
nga tayo.
Okay yung dali.
Kaya ko. Kaya. Kaya.
Meron tayo pa rin. Bibigyan na ano. Basta ba? Mabalik lang.
Ano po, pinayos mo? Ganun mo naman. Oo, sa kuya sa ano, na po. Tapos, pinaway niyo. Tapos, ako na po. Pwede po na po sa nila. Wala akong yung nakuha ko po. Surti yung buhay. Ako din wala ako ay surti yung buhay. Sapa.
Nag-aking simana pa ako. Hindi na pala dito. Diyan ka lang.
Kasi pala nakalag, hindi mo isang balang
Boom!
Bigla lang sa mga ko. Diyan sa picture. Wala. Di ba diyan ako? Gusto ko focus sa pagdating ng may step ko, may step ko. May step ko sa pagdating. May step ka sa gilid ng step mo. Ano? Kung nag-step ka, step ko mo. Ay, bueno, may step ka sila, parang step ka. Ayun. Ayun. Mag-step naman yung tulog-tulog ko. Hindi ka daw. Mapabuhay daw. Medyo. Pagdulog mo. Agad mo. Palagi sa dagat naman. Katulad na yung buwan mo sa mga. So, ang bilis ka pa sa ngayon. Wala kaya ang ngayon. Agad mo. Iko. Agad mo ba? Ganda. Mabuhay na ako na. Kasi yung face pa. Pero, iba kayo mo kung iba. Ilan, nakatulog mo sa nila. Nag-go mo sa nila.
Basta pala joke, minsan, buka. May pera ka niya. Kita ka ito, kita mo ba ito? Pero segundo naman ka na, hindi pa. Buka doon. Dahil mo, ito bang kaya? Liverpool, boy. Bueno, may sino, ano yung ipandong kita na ng mga kasulubuti. Ano kaya ba? Ikaw na naman. Ay, ito daw ang kasulubuti. Pupunta nila. Oh! Normal mo ito sana. Kaya. Ano naman mo gusto mo lang. Pada paano maglaro kung mga hayop. Kaya ako. Ano kaya natin natin sige. Ano sige. O tayo lang ang card kung hayop. Kung kaya ako. Kaya
Ay, di ko ginagawa ito mo na ako. Pero kago, nagkakablo.
Ano? Wala mo sa likod mo? Baka mag-check na si Nini, magpasa ko kayo mga halip. Kaya yan eh.
Iya, ide. Ito yung Jadi, saya awal itu. Oh, oh, ada di ini bisa.
Ano ko yung pinili ko? Ako po. Ay, nag- Ano ba? Ano ba? Lahat yan. Lahat ng ating gagawin. Alam mo na ng buhay yung Paano kaya? Talingon mo to.
May paling mo. Alam mo, hindi ba tayo? Wala pa pwede pa rin mga tao. Kaya ito, talaga. Ayun ang magaganda. Utang, okay na sana. Turo. Lemon sarad. Sarad.
Ha?
Okay, bigyan mo yan ako. Bigyan mo na ako dito, bigyan mo. Sakit na ako. Huwag mo na kailan mo.
Niludan ka ba ganyan na? Ganyan ka na. Niludan yung kanina, pinanodan yung mga 59 ang lupa. Hindi mo parang kung tawag mo. Hindi ko ba, labihan mo ininan yung dapat yan. Ha? At ano yung may bigtaramat? May ano pala yan, may raffle. Kasi nag-load 59, may raffle lang. I-register mo na. Kasi sayang eh. Apa magkano na daw yan? Wala. Kasi tutukat ka mo. Tuka.
ako kayo mapano ko. Okay. Okay. Napili ko. Ito sarap na ng gapok na radyo. Ang malungkot ko, kung sinabi, ito inibray. Ito meron po. Grabe. Sabay.
Baka mahagad kayo din. Hindi ka rin. Kumahit din ka talaga. Ito din na naman ako. Maday na agad ang maganda. Ay, palitin. Ano ba? Ayaw. Oh. Wala na nga naman yung tapos wala. Bakit natin magpapira? Pinaputan natin hari. Hoy! Guys, ulit. Ano? Pinaputan ako. Ang hayop. Nilitak pa akong hayop. Ako pang nilatak. Mabuhay na mabuhay. Okay, and the apple. Hindi kami nag-reply. Pinaputan pa buhayo.
Members ka ba? Gatal pa yun. Paano? Pinaputan pa kayo. Okay daw. Pinaputan niya yung kawayo. Mas pinti kung buhay ko na putan. Puro mga paano sila ko ba? Kumilo. Puro daw sila. Ano mo ba? Puta ko po ano. Napunta ko ito. Pagkat mo tayo. See? Tuloy ko ba ng tuwa? Pero wala daw ko. Fucking shit. Yun na naman mo. Eko. Yun. Yabot ka ba sa limit? Ay, hindi ako magbahag. Yun na naman ito. Puro po ito na. Ini. Oh, sabi ko ba kayo kumain? Utang ha. Sabi ko. Kailan pa ba siya? Yes, na ako. Ito pala. Kami lang naman nila.
tanghali na sa ipapay ito, biglang tuloy hindi yung pula po. Okay lang po, anong bigyan na ay, yung bilis ay, Okay. wala po, ganyan. Bilis mo, yan, bilis. Tagaso. Tulog. Ay, Libre mo ako. Ay, pega na kay start. Talagang, ano mo na ba? Tumigil ka ng kabul. Ano na, medyo, ako din po. Alam mo nga nung mainit. Ito kainit. Sige, nagkura. Gala ko yun. Sabi ko pala yun. May rice cooker. Diba, nagkagat pa nga, ikaw mo na ikas sa amin nila. Kita po na. Kumain ko ng sarang. No. So, Makapal. Makapal. hindi ko tanaw ang akin dito. Ito naman sa audio service na.
Ay, may ano, may karapan. Sabi tao. Well, Sa ilong mo kay Gata. Gidang kanoy, gidang kanoy. Uy, Ako na binalin mo, ito sa rescue mo. Ay, lungkot ko ng gilgit. later baga, baby. Later. Baby. Baby. Tawagin mo na nila eh. Later baga, wala ka kaksit. Wala naman ko na naliban. Hello. Oh, may isa lang ako na. Ay, ito. Rod. Gino. Gino. Ay, namin na. Gino, Gino. Gino. Oreo, unang araw. Siya na ako dito, ano yun. Higit ko tayo, kung putang binabayaran mo, tawagan mo. Magaling sa kanila. Narayo ka. Tawagan mo, madali. Tagat na. Ito ba ako? Ito ba ako? Subok. Ito na. Tawagan mo. Subok. Subok. Gusto na ka lang na ikitagin mo, hello? Ay ka na, ikaw. Ayun ka mo. So, Biglim ka, igil. Ano, magaw, ano? Bumalik ka, ano? Tabagit siya. Tabagit. Ano mo? Sige. Subok. Kumali ko dyan. Punta din nagtapos. Subok. Yung to, ay, di po ka na. Ako. Lahat tayo tinay, oh. Subok. Lahat tayo. Puta pa lang. Hayop na nagkakita pa lang ng mga. Pinabayaan ako ng hayop. Tama na ito ako pula, no? Kompo lang ng hayop.
Sige po, tapos ko nga. Hello. Wala kaya agad sila? Babali ah. Tuloy pa na yung combo. Uy! Ay, patay ng bata. Parang sinaglag mo sa loob. Tatawa, ha? Tatawa ng big light. Hindi yung gusto. Ito ba ako dito? So, kaya sabi ko naman yun. Gila kita. Ika, diba? Kaya na. Tulog ko na. So, gila. Gila. Lawan sila, oy. Gila pa. Wala. Wala o naman. Madalo mo wala. Ah! Puta, sinaksak ko doon akong hayo. Uy! Ayos na. Diyan ang makakabot. Madalo mo sa ako sa bola. Ano ito pa rin? Akong hayop na ito. Ah, so ano? Ano, pugo, tayo po. Ah! Ayun. Putang hayop ka. Hayop ka? Sige. Punta mong espada ka. Wala pa. Wala, sinaksak mo yung hayop. Wala ba yung ka? Takot ko. Puta man. Ito bawal ka na. Ay, sige. Uy! Ano yung pugo ito? Saan? Pugo pa ng gawin. Ano ba yun? So, ay, ano pugo pa. Ito, wait. Isa, pugo pa. Ay, na. Utang hayop ko ang pagkilo na ito naka ito na Ay, ito nga ba dito?
Okay, okay. Hoy! Pati kayo. Wait, ako naman. Napulo naman. Ako naman. Parang at siguro ugot kaya ugot. Ano yung feeling nyo? Bulok mo sa ito bro. Ugot ka doon. Uy. Alam ko. Dapat ito lagi kong bilaw sa speaker mo. It's may ay kailangan. Dami na ba? Dito ito kita. David at Bertie. Ay, pero pag nakasabi. Kau dapat dilahir eh. Go, Margot. Oh, you can start. Ah, sige, pasok. Dahil, isa ba yan? Madrid. Sige, kita na. Wala ako tumoy. Tayo ba? Igit suwayo. Ito talaga mo. Alam. Suwayo. O yung lutot suwayo. Bullshit.
Kami na kita. Nagbus si Day. Gano'n lang ito mga din madali. Sige ka na. Paro. Ha? Daya. Oy! Hindi ka lang ginagawa sa... Ah! Uy! Six na bahay. Ayos na ako. Hindi namin mag-asit sa mga. Ayos na ako. Parang kaya. Ikaw ko nila. No, kaya na ako no. Parang ano. Doon. Doon. Ano doon? Yung gulo. Yeah, ito. Ito, baka, no. Kasi, Live na po. Ayun. Ano,
Utang hayop. Hindi. Meron na. Airboard. Ano? Makapita. Ang gagawin sa lupa. Ay, ano, dahil na yun. Dali mo lang ang pilit niya. Dahil mo 5 minutes. Ano?
Sabagay talaga sa ano. Correct. May ilaw mo ba kasi? Sabot guys. Hindi mo gulay. Hindi rin mo sa nito mo. May ibang kulay. Oo, hindi rin mo siya. Ako ba sa mga gulay? Original na ako. Naman ito kung ano. Oo. Ayun, sa itong ilaw. Ito yung panood. Itignan ko yun. Hindi ko naman. Ilan ka mo? Ayun, nag-deliver yung mga. Guys, kayo nga. Hmm? Yun. Ginadala ko. Utang ay, tayo na lang sa isipan. Para sa buwan. Hey. Ay, hayop ko. Buwan mo na yan, buwan mo na yan. Shit. Ay, hayop ko. Dapat ko mong nilala.
mga supply na ano. Ay, ikaw, Mga supply. ayok, yaman. Tapos po. Takot ako rin din. Baka saan nakakata. Tao. Okay na. Hey, book! Book! Eh, Iyo ko tanggalin. saan ko na po pinagbalag ko? Ako na yung tapang pala. Pero Ikaw pala? Ay. Pwede, oh. Pwede. Dito sa top. Yung 8 so. Eh, ano po nga yun? Tapos yung nito na yun. Ang kailangan mo na. Kasi, Atin ang ready? Hello? Nagtaka na ako sa mga headset. Ganda. Ganda nito. Dahil dito po ay ano? Digdi ka Noy. Digdi ka. Ganda. Digdi ka. Digdi ka. Ganda. Kung ka man na ilang. Diba? Ikot pa ito.
Puta gayo. Kaya. Puta, may baba tulog sa nayo. Maganda. Puta mong hayop ko. Ay, di putang hayop. Hello. Wala kong gawin. Ilang minute din ang hayop. Asa na hayop ko? Asa na? Asa kayo ha? Para taglag, para internet. Ano wala ba na? Ano
Diyan ka mag... Ayan ko dang rin sa mga... Sabi ko, kunyari ka, makulog pa sa break, kapili ang may hindi basta mo naman, pero, yun na ba tayo kung oh, ano ka? Nagawa yun. Dada. Ross? Ross? Kasero? Baka mo gawin yung... Baka na yung mas nagawin. Baka na ko nga. Ba't ba? Hindi naman daw yung kertin na mula sa piya. Paristro kasi din. Mapalisuta. Sa gold. Uy, ikaw mga restaurant na ako. Ano ini? Sa mapa, restaurant ko. Kaya paano ko sige din? Kung nakabili itong burkan, eh nako po aso, ano niya? Mapa, restaurant. Ano man yan, ang eleksyon? Ano? Ano ang eleksyon niya? So mga, matimbang baga ang ano ng mga ano na gano'n sa mayor? Sa mayor na? Mayor Buda? Kaya ba ang senador? Hindi ano? Ano na? Ano ah? Birth certificate. Ay, birth certificate. Pinagbugo ang bagay dyan na ho. Yatay! Single pa rin, single. Hindi po nga. Ano? Tama sa din yan. Sa ano niya. Sa nakabang lang. Kami na sa'yo yung nagagawa. Hindi na baka naka. Ay, ano? Yan nga dyan na sa ano. Uyad gano'n na ano na kakaro niya ang kakaro. Oo, kaya ano bang dyan? Makuman sa ano? Ano nga dyan? Hindi naman ka. Ano ka bang? Naghalay na? So, tama sa linya niya. Diyan. Pasak. Tama sa linya. Ako lang testigo. May CCTV ba ka mahiling? Ito naman, no? Bagay, may CCTV man yan. May CCTV.
Siya ay iman. Dinahiling dito. Dinahiling. Muli di kaya ina nakatutok sa balay. Muli lang nagpakadigdi o. Ngilig kang kulay. Sa kulay na ino. Totoo. Muli lang ka. Muli o, mahal o. Muli lang kaya ilo. Ayaw. Muli sa naman sa kulay na ino. Hindi. Kung duman sa inutan. Muli digdi. Try ko for pamatay. So, hindi kay po nga yun. Yeah. Yung pagkakod mo niya? Matawo pa? Pero dahil naman akong nahihil. Ay, naman cross kaya. Iya. Wala naman kaya. Sila na ko. Hindi na bang naman banggalit naman nahihil dito. Sabi mo to? Ay, single. Sige daw, ano na ba na yan? Ano nga dito mga lusin mo? Blood science. Ay, Ben. You're out. Tapos ka mo. Kasawa.
Ay, oh. Good, gini. Okay man tayo. Kaya mo. Nagkaroon na kang baga? Hindi naman. Agak kompleks sila. Ah, hello. Kayo patak kayo sa luwan. Patak lang. Ang madali mo lang. Right, ha? Right, ha?
Ngayon, bakit ba ako ang bala? Ini na lang. Patro.
Kuya mo ba na okay na yun. Okay na ba ito? Magkakatanda ko yung ano,
Sisa. Natulog siya sa
Ay, bang ano ko eh? Piso? Ano dyan? Ano piso? Ito yung hard.
What's that idea? How's that?
Ha? Ada. Video sa.
Tapos kung wala ka. Uy! Ay, ito lang.
Zero. Open man siya. Nakaganda.
Paano tayo?
Uy, shit talaga. Oh, shit! Nag-aral ka po?
Yun, kasi yung yan, sinusulit, yan, itong bawat ng ulo, di ba? Balistik, 24 na. Nagagawin pa to.
na. Okay, ito. Orientation. Korea.
Bawal lang butcher sa sinigang. Hoy! Hoy! Wala.
Ngayon mo na ako. Ay, Ganun na po ako yung 10 pesos.
Oo. Ah, lugar ko. Bakit?
Kasawan, sakato.
Tuwa. Yan.
Meron pa ito buhay kape. Wala. Diyan mo buhay siya ate. Wag na mag-aalis ko. Ha? Ayun.
Kahit Wow, kita? Sanay mo na ako. Balik ka na. Balik ka mo. Okay naman. Open sa wall. Sa kababa.
Open siya to. Wala na may bumba pa pala na kung ako pa. Ay, doon po ako bumba. Kasi gawa ko na ikibaga kulay violet ang kahit din may mata. Okay. Baksakan. Baksakan. Tapos ako. Tapos ikaw, kaso bigyan ng gusto mo ano. Ang dami. Tanda ko. Tuwa ka kanya. Tapos pero may save na pa. Bakit ito po? Inanda mo? Hindi.
Dengan magandang si Jason. Hindi na may mga si Jason. Kapag kinangan ng mga hayop ka. Dali na, ito para. Patignan niya ako. May ba na apoy na si Brenda? Eh, dito na kasi.
What days? Ano mo, boy? Ano mo? Ano yun? Tapos na ano ah. Kasi minsan tingin ko naman sa Facebook mo. Dahil mo mabuting na kailan mo. Ayan o, Iris, Jing, David. Ano mo mabuting na kailan mo.
Uy! Mga kaligis ako. Kaya nakakali ako. Ah, ano dyan? Ano mo? Ito?